Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo para sa another lesson which is lesson 5.6. So, paano natin ma-access yung sample activities at saka instruction ng lesson 5.6? Una, punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site and then drag down lang natin dito. Makikita natin yung download lessons and activities. So, pwede natin ma-download yung instructions at saka yung sample spreadsheets. Pwede din na yung mag-upload ng gawa natin. And also, mag-answer ng additional activities. So, click natin yung instructions for downloads, lesson and activities. And then, hanapin natin yung lesson 5.6. Sa lesson 5.6, meron tayong flashcards, adding symbols. May problema nga lang tayo sa adding symbols dito. Okay, mag-i-insert tayo ng symbols and using paste and option. And also, kung sa computer nyo ito gagawin, makikita nyo yung symbols na icon. And then, pwede kayong insert ng symbols natin. Kaya lang kung gagamit tayo sa Microsoft Excel ng ating Android is hindi natin mailalagay yung symbol na kailangan natin gawin, katulad ng multiplication, yung X. So, ang gagawin na lang natin is kung ano yung available na meron tayo dito. As we can see, meron tayo ditong dialog box ng multiplication na X. Hindi natin yan makikita at saka hindi rin natin makikita itong copy-paste na to. Pero pwede natin gawin, maglagay na lang tayo ng symbol na available na meron tayo sa ating keyboard, or di naman kaya sa ating keypad dyan sa ating cellphone. Okay? So, basahin lang natin ng konti mamaya yung ating instruction, and then ito yung nakatype na, dalawa siya. Ayan, meron ding 4, tsaka meron ding mathfacts 3. Edit na lang natin. Okay? So, ganito yung pinaka-final output niya. Tsaka ganito rin yung pinaka-final output ng isa pang sheet. So, download natin yung ating spreadsheet dito. Okay? So, MNHS ICF9, balik tayo sa ating site. Sa pinakababa, download natin yung nakatype na, which is lesson 5.6. Ito siya. Okay, as we can see, wala tayong symbols na nakalagay dito. Kung ano lang available na meron tayo sa ating keypad or keyboard, gamitin na lang natin. Download. Open. Once na na-download na natin, pwede na natin itong i-edit. Basahin na lang natin yung mga instructions para sa ating lesson 5.6. Okay, sabi sa step 4, mag-insert kagad tayo ng ating symbols. Kaya lang dito, hindi natin siya makikita. So, kung ano man yung available na meron tayo sa ating keyboard o keypad dyan sa ating cellphone, pwede naman yung asterisk gamitin for multiplication. Pwede rin naman yan. And also, pwede rin yung letter X as multiplication. Okay? Ayan. Oops, medyo malaki. Liitan din na natin. Ayan. And then, fill lang din natin ito pababa. Fill. Okay. And also, this one sa E is equal sign naman. Okay? Equal sign. Okay. Enter. And then, fill natin ito pababa. Ayan. Dito naman sa bandang 3 and 6 is maglalagay tayo ng greater than or less than pala. I mean, less than. Okay. Then, fill din natin ito pababa. Fill. Okay. And then, this one is greater than naman. And then, fill din natin ito pababa. Double click. Fill. Okay. Ayan. So, meron na tayo. I-try natin i-center. Okay. Then, center. Para maaganda tingnan. Okay, naka-center na siya. Then, read natin yung iba pang instructions. Step 5 is, make the following formatting. Change natin yung font size ng row 1. Ng row 1 daw. Tama, row 1 to 24. 24. Font size 24. Okay, math facts 3s. And also, merge and center A1 through E1. A1 through E1, which is merge and center. Ayan. And also, font size ng row 3 through 26. Yung row 3 hanggang 26. Okay, row 3, row 3. Oops, row 3 hanggang 26. Ayan. Ng 20. 20. Okay, there. And then, change the width of column A through E ng 25. Column A hanggang E
ng 25. Format cell, size 25. Column with 15 pala, 15. Sorry. Ayan, 15. And also center align nga natin yung A3 hanggang E22, 26 na gawa na natin. Apply all borders natin. Ito, borders dito. All borders. Hi. All borders. All borders. Ganun din dito. All borders. All borders. And also dito, all borders. Okay. Okay, there. So, liitan natin ng konti. Tignan natin. View, zoom in. Okay. So, check natin. Print. Check lang kung okay. So, ganito yung itsura niya. Tignan natin sa browser. Dito sa edit. Lesson 5.6. Asan na yung lesson 5.6? Down. Check nga natin ulit. Nabura yata. Pinaka-final output. Okay. So, ganito nga yung itsura niya. Which is parehas na dun sa ating gawa. Okay? Back tayo dito. And then, change naman natin yung sheet 2. Rename pala muna natin to, nakalimutan ko. Click lang natin, rename, facts 3. 3 facts. Okay, 3 facts. Okay. So, ganun din ang gagawin natin dito. Kaya lang, mukhang hindi ko na siya gagawin doon kasi mag-i-edit pa ulit. Ang gagawin ko na lang, delete ko na lang ito, then re-retype ko na lang yung kailangan mamaya. So, delete natin ito, delete sheet, delete, and then yung math facts, reduplicate natin. Then, rename natin ito ng 4 facts. Okay? Ayan. Facts. Okay, ayan. So, meron na tayo ditong math facts 4. So, baguhin na lang natin ito ng 4. Okay, then, type natin yung kailangan dito, which is yung content, 3, tsaka yung result niya. Burahin din natin. Yung dito din, burahin din natin. Okay. And then, dito din, burahin din natin. And then, burahin din natin ito. 3, burahin din natin. Then, try natin i-type yung para sa 4, which is this one, 4. Then, type lang din natin ito, fill pababa, 4. Then, dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganun din dito, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, and 14. Then, dito naman, meron tayong 4, 28, 16, 12, and 8. Then, also, dito, meron tayong 8, 32, 20, 16, and 12. Also, dito rin din, 32, 28, 16, 36. And last one, dito sa ating 28, 16, 4, 12, and 32. Okay, so check natin yung entire workbook natin. Print. Then, click natin entire workbook, print. As you can see, meron na tayong math facts 4 at saka math facts 3. Check natin kung ito yung final output natin. Okay, dito meron tayong math facts 3 at saka math facts 4. So, ibig sabihin, okay na tayo sa ating gawa. So, save na lang natin ito. Save. Save as. Ang ating flashcard, lagay na lang natin, kunyari, objectiveness, Jaime Sala. Okay. Then, save. Click save. Ayan. So, tapos na tayo dito. Pwede na natin siyang i-submit sa ating MNHS ICF9 Google site. Click na natin yung upload per lesson. And then, lesson 5.6. Hanapin natin. Okay, eto. And then, fill out lang natin yung kailangan na information, add file, select file, yung lesson 5.6, then click upload, and then click submit. Makikita naman natin yan kapag nasubmit na natin. Okay, then about dun sa ating additional activities, click natin yung additional activities, and also lesson 5.6,
click natin yung information, add din lang natin, then click next para makapagsagot na kayo ng additional activities. So, kung meron pa tayong mga katanungan, punta lang tayo sa ating MNHS ICF9 Google, FB page, click lang natin yung ating topics, and then mga katanungan, pwede kayo dito mag-comment ng inyong mga tanong, then sasagutin naman kayo ni Sir. And also, pwede rin kayong mag-message sa akin personally through Messenger. So, kung meron pang kung wala ng mga katanungan, okay. So, yun lang para sa lesson 5.6. Maraming salamat sa pakikinig.